mag-gym. Dahil usually, yung ginagawa ko kasing pagpapayat, more on pag-jogging, pagbabawas ng pagkain ng matatamis, ng rice. So ngayon, itatry ko naman mag-gym. Ayan, so samahan niyo ko guys at itry natin yung mga equipments na meron sa gym na pupuntahan ko. So if you're interested, please keep on watching. Katawan ko dun. So ito na nga guys, kakatapos ko lang mag-treadmill, tapos itry yung ibang equipment dito sa gym, kagaya nung parang sa bike ata yan. Sorry, hindi ako familiar dun sa mga tawag dun sa mga equipment dito sa gym. Tsaka tinry ko din kanina sa dumbbells. Ayan, may bubuhat tayo. So wala naman dito trainer, kaya sariling sikap yung pag-exercise natin dito sa gym. Ayan, so sinabayan ko din ng mga exercise. Tsaka yung sa treadmill natin kanina. So tutuloy-tuloy ko lang kasi ayan o, 30 minutes pa lang tayo nag-exercise, pawisan na agad. Ayan, so konting break lang tayo, tapos back to exercise na ulit or to gym routine natin mamaya para tuloy-tuloy lang yung pagpapapawis natin. Good thing na solo namin magkapatid yung gym kasi nagpa-schedule talaga kami today para solo namin. Ayan. At
na-enjoy naman talaga namin magpapawis, mag-exercise. Kaya sa inyo din, as much as possible, lalo na ngayon sa panahon to, kailangan nating maging healthy living, bawas din ng mga unhealthy foods, at syempre, i-maintain yung proper diet natin. At mag-consult din sa doctor kung meron din kayo mga nararamdaman na iba before kayo mag-start ng mga exercise na kagaya nito, para at least sure natin na pwede pa sa inyo yung mga ganitong klase ng exercise na gagawin natin. Ang sarap din sa feeling guys nung pinapawisan tayo kagaya nito. Ang pawis-pawis ko na, ang dugyot na ni ate girl nyo. Ayan. Although medyo masakit siya sa braso kasi parang medyo nabigla naman yung braso ko sa pag-exercise. At syempre guys, make sure ko kanina na nag-stretching muna ako bago ako nag-start ng mga paggamit ng ibang equipments dito. At kayo rin, ngayon naman ituloy na natin yung paggamit ng mga equipment dito at pag-exercise para masulit naman natin yung pag-gym natin today. Guys, saka 1 hour na tayo ng paggamit nitong gym. So, 1 hour lang talaga yung schedule namin for today at sobrang na-enjoy ko naman dahil na-miss ko din pagpawisan ng sobra kagaya ng araw na to. So, sana magtuloy-tuloy at syempre, babawasan na din natin yung pagkain ng mga unhealthy foods at sasabayan din ng pag-exercise sa bahay. So, dito ka na tinatapos yung video natin. Sana nag-enjoy kayo. Thank you guys for watching. I'm Diaz again and see you on our next video. Bye guys!